Sarap naman. Lihat kasi. Ito. Ay, pa, di cellphone ko eh. Pakikita. Video lang mabibigay. Nabati mo ito. Ano na? Si putang tanak mo pa ang. Tumpong mo na. Boss, hindi naman daptay. Ito. Hello po. Ang ganda. Parang kang nasa iyo. Ang ganda nga. Taga saan kayo, ma'am? Nueva Ecija. Ay, Nueva Ecija.